Let's eat! So after 15 minutes, ito na ang ating caldereta. Ready for serve na. Welcome back to my channel. Ang ating menu sa araw na ito ay calderetang baka. Today's menu is beef caldereta. Para maganda ang pagkalambot ng ating calderetang baka, atin muna siyang i-pressure cooker ng about 20 minutes. So after 20 minutes, ito na yung boiled beef natin. Ready for caldereta, ready for cooking na. Okay. Ito na ang ating beef. Ready for caldereta na. So malambot na siya. So ang sabaw na pinagkuluan ng ating beef ay siya rin isasabaw natin sa ating caldereta. Ito ng ating mga complete ricado ng ating caldereta. Carrots, mushroom, black pepper, and then corn, and tayong pineapple, potato, and then red onion, and then bell pepper, and garlic. Ito yung ating mga seasoning, ang pakulay nating aswiti, at yung ating mamasitas caldereta powder, and then magic syrup, and then 1 tablespoon of salt. Okay, let's start. Okay, gigisahin naman natin ang ating garlic at saka ating red onion para sa ating caldereta. Pakulahin muna natin ng kunti ang ating garlic. Red onion, ating bell pepper, susunod na natin ang ating beef. Black pepper powder, salt, ang ating magic syrup. Sa halip na bitchin, magic syrup, ang ating mamasitaw caldereta powder, ang ating pampakulay na aswiti, ang natto powder,
potato, mushroom, black beans, pineapple, ating corn, mix, Takpan muna natin siya ng about 15 minutes. Now ay ang ating tomato sauce. Filipino style tomato sauce. Here. Yeah. Once again. Takpan natin siya uli ng about 10 minutes. 13 minutes. Lalagyan na natin ng ating sabaw. Yung pinagtuluan natin ng beef kanina. Lagyan po natin ng kunti. Wait. Takpan naman natin ulit ng about 15 minutes again.